pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po, Padre. Welcome po sa parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Ngayon tayo ay nasa ikalimang linggo ng ating 40 araw na paghahanda. Ang huling linggo bago tayo pumasok sa mga mahal na araw. Kasama ng lahat ng ating mga intensyon, ipanalangin natin ang lahat ng mga nagpamisa, lahat ng mga nagdiriwang ng kaarawan at anibersaryo sa araw na ito, ang mga patuloy na dumudulog kay Santo Padre Pio para sa kanilang mga kahilingan at karamdaman, at para sa kapayapaan ng kaluluwa ng lahat ng ating mga yumao. Aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, alang-alang sa dakilang pag-ibig ng iyong anak, na siyang nagbunsod upang mahalin niya ang lahat, anupat kusa niyang inako ang mamatay para sa sanlibutan. Kami naway masigasig na tumahak sa kanyang dinaanan, sa iyong pag-akay at sa kanyang pamamagitan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ito ang sabi ng Panginoong Diyos, magpahayag ka, sabihin mong ipinasasabi ko, bayan ko, ibubukas ko ang iyong libingan, ibabangon ko kayo at iuuwi sa inyong bayan. Kung maibukas ko ang inyong libingan at maibangon ko kayo, makikilala ninyong ako ang Panginoon. Hihingahan ko kayo upang kayo'y mabuhay at ibabalik ko kayo sa inyong sariling bayan. Sa gayon, malalaman ninyong ako ang Panginoon, ang nagsasabi nito at aking gagawin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Oh,
Sa gitna ng paghihirap, tinawag ko'y Panginoon. Panginoon, ako'y dinggin pagkat ako'y tumataghoy. Dinggin mo ang pagtawag ko't paghingi ng iyong tulong. Kung ikaw ay may talaan nitong aming kasalanan, lahat kami ay tatanggap ng hatol mong nakalaan. Ngunit iyong pinatawad kasalanan ay nilimot, pinatawad mo nga kami upang sayo ay matakot. Sabik akong naghihintay sa tulong mo, Panginoon, pagkat ako'y may tiwala sa pangako mong pagtulong. Yaring aking pananabik, Panginoon, ay higit pa sa sernong naghihintay ng pagsapit ng umaga. Magtiwala ka, Israel, magtiwala sa iyong Diyos. Matatag at di kukupas ang pag-ibig niyang dulot. Lagi siyang naghahandang sa sino man ay tumubos. Ililigtas ang Israel yaong kanyang mga hinirang. Ililigtas niya sila sa kanilang kasalanan. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, ang mga nabubuhay ayon sa laman ay hindi maaaring kalugda ng Diyos. Ngunit hindi na kayo namumuhay ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu, kung talagang nananahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Kung ang Espiritu ni Kristo'y wala sa isang tao, hindi siya kay Kristo. Ngunit kung nasa inyo si Kristo, bagamat patay na ang inyong mga katawan dahil sa kasalanan, buhay naman ang inyong espiritu dahil sa pinawalang sala na kayo. Kung nananahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos na siyang muling bumuhay kay Hesukristo, ang Diyos ding iyan ang magbibigay ng buhay sa inyong mga katawang mamamatay sa pamamagitan ng kanyang espiritong nananahan sa inyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagpasabi kay Jesus ang mga kapatid na babae ni Lazaro, "Panginoon, ang kaibigan mong minamahal ay may sakit." Ngunit nang marinig ito ni Jesus ay sinabi niya, "Hindi magwawakas sa kamatayan ang sakit na ito. Nangyari ito upang maparangalan ang Diyos at sa pamamagitan nito ay maparangalan ang anak ng Diyos." Mahal ni Jesus ang magkakapatid na Marta, Maria at Lazaro. Gayunmay, pinaraan pa niya ang dalawang araw matapos mabalita ang may sakit si Lazaro bago sinabi sa kanyang mga alagad, "Magbalik tayo sa Hudeya."
Sinabi ni Marta, "Panginoon, kung kayo po'y narito, hindi sana namatay ang aking kapatid. Ngunit nalalaman kong kahit ngayon ibibigay sa inyo ng Diyos ang anumang hingin ninyo sa Kanya. Muling mabubuhay ang iyong kapatid," ani Jesus. Sumagot si Marta, "Nalalaman ko pong siya'y mabubuhay uli sa huling araw, sa huling pagkabuhay." Sinabi naman ni Jesus, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang nananalig sa akin kahit mamatay ay muling mabubuhay, at sino mang nabubuhay at nananalig sa akin ay hindi mamamatay kailanman. Pinaniniwalaan mo ba ito?" "Opo, Panginoon," sagot niya. "Nananalig ako sa inyo. Kayo po ang anak ng Diyos, ang Mesiyas na inaasahang paririto sa sanlibutan." Si Jesus ay napaiyak. "Saan ninyo siya inilibing?" tanong niya. Sumagot sila, "Panginoon, halikayo at tingnan ninyo." Tumangis si Jesus, kaya't sinabi ng mga Hudiyo, "Talagang mahal na mahal niya si Lazaro." Muling napahimutok si Jesus pagdating sa libingan. Ito'y yungib na natatakpan ng isang bato. "Alisin ninyo ang bato," sabi ni Jesus. Sumagot si Marta, "Panginoon, nangangamoy na po siya ngayon, 4 na araw na siyang patay." Sinabi ni Jesus, "Hindi ba sinabi ko sa iyo na kung mananalig ka sa akin, ay makikita mo kung gaano kadakila ang Diyos?" At inalis nila ang bato. Tumingala si Jesus at ang wika, "Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat dininig mo ako. Alam kong lagi mo akong dinirinig. Ngunit sinabi ko ito dahil sa mga taong nasa paligid ko upang maniwala silang ikaw ang nagsugo sa akin." Pagkasabi nito, sumigaw siya, "Lazaro, lumabas ka." Lumabas nga si Lazaro. Napupulupitan ng kayong panlibing ang kanyang mga kamay at paa, at nababalot ng panyo ang kanyang muka. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Kalaganin niyo siya at nang makalaya." Marami sa mga Hudiyong dumalaw kay Maria ang nakakita sa ginawa ni Jesus at nanalig sa kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po, magandang hapon sa inyong mga naririto sa atin sa pambansang Dambana, gayon din sa mga nakikiisa sa atin via live streaming. Kailan po kayo huling umiyak? At bakit kayo napaiyak? Sinong may kagagawan at kayo'y umiyak? Baka po kasi sa sobrang kabisihan natin sa ating kanya-kanyang mga gawain, hindi natin namamalayang minsan tayo'y napapaiyak na, at ang mga sandaling iyon ay mahahalagang sandali. Huwag niyo pong isiping ang buhay ay may kahulugan lamang kapag masaya. Hindi po. Sapagkat minsan, ang buhay ay nabibigyan ng kahulugan dahil ng mga luha na pumapatak sa ating mga mata. At maraming dahilan ng pagluha. May ibang kaya lumuluha ay dahil sa kahihikab, dahil inaantok. Tanin nyo, kahihikab nyo ngayon, napapaluha ang marami sa inyo. May iba namang lumuluha dahil napuwing, kakukusot ng mata, napaluha na. Mayroon ding mga lumuluha dahil sa sobrang galak. At mayroon din namang lumuluha dahil mga nalulungkot. Katunayan at bahagi ng buhay natin ang pagluha. Kaya, lalo na po tayong mga lalaki, huwag kayong maniniwala na kapag ka lumuluha ay mahina. Si Jesus nga sa mabuting balita ay lumuha.
Sabi ng mga manunulat, itong bahaging ito ng mabuting balita, yung mga salitang tumangis si Jesus, yun po'y isang buong may number sa mabuting balita at yun ang pinakamaiksing bahagi ng mabuting balita. Pero sabi ng mga manunulat, maiksi pero may laman. Dahil si Jesus lumuha sa labis niyang pagmamahal sa kaibigan. Kaya mga minamahal, magandang pagnilayan ngayong hapong ito, bago kayo tuluyang makatulog, kung ano ang kahalagahan ng pagluha. Tatlong bagay. Tayo'y tutulungan ng mga pagbasa. Tayo daw ay lumuluha at umiiyak dulot ng kahirapan. Tayo'y umiiyak dulot ng kasalanan. At tayo'y umiiyak dulot ng kamatayan. Una, sabi sa unang pagbasa sa aklat ni Propeta Ezekiel, ito ay panahon noong ipinatapon ang mga Israelita sa Babilonya. Sila'y alipin. Kaya't panahon noon ng kahirapan, panahon ng pag-uusig, at marami sa mga Hudiyo, sa mga Israelita, ang umiiyak dahil sa sobrang hirap, sa sobrang problema, sa sobrang pag-uusig, sa sobrang pinagdadaanan. Diga tayo rin, kapag ka may problema, kapag may pinagdadaanan, napapaiyak. Pero mga iyak na ayaw nating ipakita. Kayong mga anak, gusto niyong subukin ang inyong mga magulang? Tingnan ninyo kapag ka malapit na ang katapusan, yung magbabayad na ng tubig at ilaw, tingnan niyo ang mga yan, umiiyak sa gabi. Lalo pag hindi alam kung saan kukuha ng pambayad. Tingnan ninyo kapag ka magtutuition na kayo at ang mga yan ay umiiyak sa gabi kapag ka sila na lamang ang gising. Kapag hindi alam kung saan mangungutang para maipagpatuition mo. Kayo mga magulang, minsan subukin nyo rin ang inyong mga anak. Umiiyak din ang mga yan. Yung habang nasa kama, akala mo'y tulog, pero umiiyak, lalo kapag ka may pinagdadaanan. Tayong mga tao, umiiyak dulot ng problemang ating pinagdadaanan, dulot ng mga pag-uusig at kahirapan. Pero sa unang pagbasa, ang sabi ni Ezekiel, magala kayo sapagkat ibabalik na tayo ng Diyos sa ating lupang sinilangan. Ang Diyos na si Yahweh ang magbibigay ng kalayaan sa ating kahirapan. Kaya sa mga pagkakataong tayo'y napapaiyak dahil sa problemang pinagdadaanan, lumapit sa Diyos. Lumapit sa Panginoon sapagkat siya lamang ang magpapalit ng iyak ng kahirapan patungo sa luha ng kalayaan. Kapag ka pinabayaan mong ang Diyos ang mamuhay sa iyo, ang mga problema ay lilipas. Oo, mayroon uling mga kapalit na problema, pero kakayanin mo dahil ang Diyos ang magbibigay ng kalayaan. Mula sa iyak ng kahirapan, papalitan ng Diyos ng luha ng kalayaan. Ikalawa, tayo umiiyak dulot daw ng kasalanan. Sa ikalawang pagbasa, paalaala ni San Pablo sa mga taga-Roma, huwag kayong manatiling nagkakasala dahil sa pagnanasa ng mundong ito. Ang mundong ito'y makasalanan, lalo na kung hindi ka nakakapit sa Panginoon. Kaya kapag tayo'y bumabagsak, kapag ka mali ang ating desisyon, kapag may mali tayong nagawa, nakapagsinungaling, nakapanguha ng gamit na hindi atin, nakapanira ng iba, nasa maling relasyon, ito'y mga panahon ng pagkakasala. Pero anong sabi ni Pablo sa mga taga-Roma? Huwag kayong mag-aalala. Sa inyong pag-iyak dulot ng kasalanan, dadating at lulukob ang Espiritu Santo
siyang magbibigay at mag-aakay mula sa iyak ng kasalanan patungo sa luha ng kapatawaran. Kaya sa ating mga pagkakasala, huwag mahiyang lumapit sa kumpisal. Huwag mahiyang humingi ng tawad, sapagkat yun lamang ang tanging paraan ng Diyos upang mula sa ating mga kasalanan, mahango tayo at mabigyan tayo ng luha ng kapatawaran sa ating mga nagawang pagkakamali. Kahirapan patungo sa kalayaan, kasalanan patungo sa kapatawaran. At ang ikatlo, ayon sa mabuting balita ngayon, kung saan ibinibigay sa atin ang kwento ni Lazaro. Si Lazaro po ay matalik na kaibigan ni Jesus. Kumbaga sa atin ngayon, kapag ka ikaw ay merong very at home ka na pinupuntahang bahay ng iyong kaibigan, yung makatira-tira ka na doon, yung halos doon ka na kumakain, ganoon si Jesus kina Lazaro. Siya ay secure. Feeling niya siya ay at home na at home sa bahay na ito. Kaya naman, si Jesus ay umiyak dulot ng kamatayan sa kanyang kaibigan. Marami rin sa atin, umiiyak dahil sa mga nawalan tayo ng mahal sa buhay. Pero hindi lamang mga mahal sa buhay ang namamatay. Minsan umiiyak tayo dahil namamatay ang pagkakataong ibinibigay sa atin. Namamatay ang sandali na ipinagkakaloob sa atin. At sa mga sandali ng kamatayang ito, dadating si Jesus upang ang iyong pag-iyak dahil ng kamatayan, palitan niya ng luha ng pagkabuhay. Kaya naman mga minamahal, anong hamon sa atin ng pagbasa ngayong linggong ito? Huwag kang mawala ng pag-asa. Ikaw man ngayon ay naghihirap dulot ng problema at mga sakit. Ikaw man ngayon ay nasa kasalanan dulot ng mga mali nating nagawa. O ikaw man ngayon ay nasa kamatayan dulot ng mga maling desisyon sa buhay. Pabayaan mo na ang Diyos ang gumawa ng paraan upang ang lahat ng ito'y mapalitan ng luha ng kalayaan, luha ng kapatawaran, luha ng pagkabuhay. Sabi nga po ng Aral Batanggenyo, number 545, ang lokal na katisismo dito sa Batangas, ang misteryo paskwal ni Jesus, ang kanyang paghihirap, kamatayan at muling pagkabuhay, ay nagtatawid sa atin mula sa pagiging makasalanan patungo sa pagiging mga mahal na anak ng Diyos. At yun ang ating samo. Anumang luha at pag-iyak ang mayroon kayo ngayon, anumang mga pag-iyak ang nagpapahirap sa atin ngayon, ialay lahat natin sa Diyos. Nasa Kanya lamang ang kasagutan sa lahat ng iyan. Ikaw ba'y napapaiyak dahil sa iyong asawang problema mo sa buhay? Ialay mo sa Diyos. Ikaw ba'y napapaiyak dahil sa iyong mga anak na pasaway? Ialay mo sa Diyos. Hindi ang iyong asawa, hindi ang iyong mga anak. Pag inialay mo sa Diyos yan, magiging mag-isa ka sa buhay. Ang iaalay mo sa Diyos, yung nararamdaman mong paghihirap upang siya'y dumating at tulungan ka. Huwag niyo pong ipagdadasal na, Panginoon, mawala na po sana ang aking problema. Panginoon, mawala na po sana ang aking magpaghihirap. Huwag niyo ipagdadasal. Mamamatay lahat ang inyong kapitbahay kapag ipinagdasal niyo yon. Maling pagdadasal po iyon. Ang dasal dapat, Panginoon, pahabain mo pa po ang aking pasensya. Panginoon, palalimin mo po ako sa pag-unawa. Panginoon, palawakin mo po ako sa pagmamahal. Sapagkat ang iba, hindi mo kayang baguhin. Anong kaya mong baguhin? Ang sarili. Paano ka magmamahal ng maayos? Paano ka uunawa ng lubos? Paano ka magpapatawad ng taos?
Ang mga bagay na iyon, hindi natin magagawa kung wala sa atin ang Diyos. Kaya mga minamahal, hilingin po natin sa banal na misang ito kay Jesus na ating tatanggapin mamaya sa komunyon, siyang tanging magkakaloob sa atin ng lakas sa lahat ng ating pinagdadaanan. Ibulong niyo po sa Kanya, Panginoon, bigyan mo po ako ng isang pusong katulad ng sa iyo. Yung puso na kayang magpalaya sa iyak ng aking kahirapan. Yung puso na kayang magpatawad sa luha ng aking mga kasalanan. At yung puso na kayang magbigay buhay sa luha ng aking pagiging nasa kamatayan. Sapagkat ikaw lamang, Panginoon, ang magiging sagot sa lahat ng ito. Ikaw na magkakaloob ng aking kagalingan, kalayaan, kapatawaran, at buhay na walang hanggan. Tayo po ay magsitayo. Ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Ipinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Nananalig sa nagbibigay buhay na kapangyarihan ng Panginoon, lumapit tayo sa Kanya at idulog natin ang ating mga kahilingan para sa mga pangangailangan natin at ng sangkatauhan. Sa bawat panalangin ang ating itutugon, Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Nawa ang simbahan, ang katawan ni Kristo, ay manatiling laging buhay sa pamamalagi ng Espiritu at magpagaling sa maraming sugat na likha ng ating pagkakasala. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Nawa ang ating Santo Papa Francisco at mga pinunong espiritual ay magamit ng Espiritu gaya ng propetang Ezekiel sa pagpapanumbalik ng buhay sa mga pamayanan at institusyong binagabag ng mga iringan at pagkakahati-hati. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Nawa ang mga mag-asawang nagdaraan sa mahigpit na krisis ay makatagpo sa kanilang pananampalataya ng lakas ng lumimot sa mga hinanakit at magpanibagong simula sa kapangyarihan ng biyaya ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Nawa ang mga nakalibing sa pagkakasala ay makatagpo kay Jesus at sa kanilang pamayanang Kristiyano ng tulong na kailangan nila para magsimulang mamuhay alinsunod sa Ebanghelyo. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Nawa ang mga nahihirapan sa kanilang mga mapaniil na kapaligiran ay makahango ng inspirasyon at lakas ng loob sa mga pagbasa para ngayon. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Panginoong Diyos, dumudulog kami sa iyo ng sugatan sa dati naming pagkatalo, ngunit matibay na nananalig sa iyo. Gawin mo sa amin ang kamanghaang ipinamalas mo sa lambak ng mga kalansay at sa libingan ni Lazaro. Ikaw na nabubuhay at naghahari magpakailanman.
Amen. Magsiupo po ang lahat. Para sa maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kami dumadalangin ang mga pinapagsaloob mo ng mga nilalaman ng pananampalatayang Kristiyano ay iyong gawing dalisay, pakundangan sa ipinagdiriwang na paghahain ito sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Siya'y di naiiba sa amin, kaya't siya'y nagdalamhati rin sa pagpanaw ni Lazarong kaibigang giliw. Siya'y di naiiba sa iyo, kaya taglay ang kapangyarihan mo, kanyang binuhay ang kaibigang yumao. Sa kanyang pakikiramay sa sangkatauhan, kami kanyang pinakikisamahan upang maipagdiwang ang mga pahiwatig ng iyong pagmamahal na sa amin bumubuhay. Kaya, kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Mahal kapal, manalang iyong pangala, manalang iyong kaharian. Iyong kadakilaan. Inarakila lang lahat ang naparito mong anak na siyang naghulat sa bulan. Sa pilay ay nagpalakad at napira ay sa kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo na may pagala. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo.
Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo. Sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, ang ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. So
Hinihiling naming kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya. Huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo na may paggalang. Ito ang Kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Jesus na aking kapatid, nalikit man ang iyong sabi, punit-punit ang iyong dami, nawa ika'y mapasakin, pinutan mo aking mata. Ang isasagawang second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog. Yeah.
Tayo po ay magsitayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nakikinabang sa katawan at dugo ng iyong anak, ay mapabilang nawang lagi sa mga kaanib niya na namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ang pagtitiwala kay Santo Padre Pio, tayo pong lahat. Padre Pio, taga Pietrelcina, monghing banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwara ng pagtitiis. Sa'yo namin inilalapit aming mga kagipitan. Sa'yo po ibinibiling kalusugan at kabuhayan. Di man karapat dapat, kami po ay pagbigyan. Bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa, sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan, puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaisa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Ilan lamang pong mga paalaala, una sa inyong pagbisita sa pambansang Dambana, mangyaring pakaingatan ng inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, tanda po ng katapatan ng pambansang Dambana sa inyong mga tulong at donasyon. Nasa screen po ang ating total collections ng nagdaang linggo. Nandiyan din ang ating nakolekta sa ating Feb-Ibig Run noong February 14 at sa nagdaang Lakbay Parokya noong March 11. Ang mga nakuhang donasyon ay ating gagamitin sa pagsasaayos ng ating extension. Maraming salamat sa inyong patuloy na kagandahang loob sa pambansang Dambana. Ikatlo, sa susunod pong linggo, ikalawa ng Abril, ay sisimula natin ang mga mahal na araw sa pamamagitan ng Linggo ng Palaspas. Ang mga nasa screen po na schedule at hanay ng mga gawain ay nakapost din sa Facebook page at sa mga tarpuli na dyan sa paligid ng ating simbahan. Kayo pong lahat ay inaanyayahang makiisa. Nagpapatuloy po ang ating araw-araw na pagpapakumpisal. Mula Lunes hanggang Sabado, alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali at alas 3 hanggang alas 5 ng hapon sa ating Chapel of Reconciliation. Wala pong kumpisal sa Sabado ng hapon at sa araw ng Linggo. Kayo pong lahat ay inaanyayahan, gayon din tuwing Biyernes sa ating Istasyon ng Krus sa alas 3 ng hapon. Ang ating mga aklat dasalan ay available sa ating mga tindahan, kayo po ay inaanyayahang makiisa. At sa darating na May 25, araw ng kapanganakan ni Santo Padre Pio, tayo'y may isa sa gawang car raffle program. Ito po'y tulong natin para sa mga scholars ni Santo Padre Pio. Sa halagang 500 pesos na mabibili ang ticket sa ating pamisahan, sa opisina at sa main store. Diyan po sa paligid ng simbahan ay may mga nagbebenta rin. Kayo po'y makakatulong sa pagpapaaral ng mga scholars at maaaring manalo ng mga papremyo. Halagang pagpapaalaala, sa Sabado po, unang araw ng Abril at unang Sabado ng buwan, magsasagawa tayo ng prosesyon sa madaling araw. Ito ay sa alas 5:15 ng madaling araw sa harap ng ating Fountain of Hope. Ang mga sasama ay inaanyayahang magdala ng puting panyo at ng mga kandila. At isang mahalagang paalaala, nung isang araw po ay may lumabas na balita, isang estudyante ng isang prestihiyosong paaralan, Catholic School dito sa Pilipinas, ang nag-uwi ng banal na komunyon. Tapos ay nag-post
sa kanyang Facebook. Yun po ay sakrilehiyo. Kaya ating iniingatan ang banal na komunyon. Ngayon po kasalukuyan ang paaralang iyon ay walang misa upang magsagawa sila ng mga acts of reparations. Kaya iingatan natin ang banal na komunyon na ating tinatanggap. Kasalanan po ang pag-uwi niyan, sakrilehiyo, at maaring tayo ay makahadlang pa sa pagdadasal ng iba kung sakaling maipasasara ang simbahan. Kaya po, paalaala sa inyong lahat, ingatan ang banal na sakramento na ating tinatanggap sa komunyon. Sa ngalan po ni Father Oka, kami nagpapasalamat, humihingi sa inyo ng tulong at nag-aanyayang makiisa kayo sa mga gawain sa pambansang Dambana. Ang ating sunod na misa sa ika-apat ng hapon, hinihiling naming hikayatin at inyo panatilihin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating mga simbahan. Muli po kayong magsitayo. Ating isasagawa ang pagbabasbas ng mga religious articles, Ama namin o mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos, Amang makapangyarihan upang tayo'y maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. Inyo pong hahawakan ang inyong mga nais pabasbasan, isipin ang mga taong nais niyong ipanalangin at para po sa mga nasa kanilang tahanan, ang panalangin ito'y para din sa inyo at sa inyong mga nais pabindisyonan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, ang mga rosaryo, mga imahen, mga dasalan, mga healing rub at mga miracle oil na nagpapaalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin, upang ang lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito, magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sama sa anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sama sa anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpas sa walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sama sana kat sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpas sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat sa ating mga tagapaglingkod sa Dambana at sa inyo pong lahat na nakaisa sa ating banal na pagdiriwang. Maraming salamat sa inyo. Lagi po kayong mag-iingat. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa ay naialay na. Humayo kayong mapayapa at laging lumuha galing sa pagmamahal ng Panginoon. Salamat sa Diyos.